wala naman akong kasalanan. Yung dapat na trabaho, nagawa ko naman kasi sinabi ko. Ang gusto nilang mangyari, pumunta daw ako sa Maynila, magre-resign lang. Pagdating doon, uuwi ako para kumputin lang nila yung sahod at yung mga kinaltas nila sa akin. Matapos ang mahigit isang dekadang katapatan at dedikasyon sa serbisyo bilang isang security guard, ay bigla na lang tinanggal umano sa trabaho si Ruel Madridano. Ang dahilan ay nagmula lamang sa mali umanong komunikasyon sa pagitan ng kanyang bisor. Maaari nyo bang maikwento kung bakit pinare-resign kayo nitong sinasabi nyong manager? Yung tungkol sa manager na kinuha yung motor doon sa pinagdudutihan namin. Kasi Friday po yun ilinabas yung motor. Chat muna siya sa akin ng alas 5:30 ng hapon. Sabi niya, well, kukunin ko na ngayon yung motor. Andun si Sir Alfonso, sinabihan ko din siya na, sabi ko, Sir, kukunin na daw ni Sir Joseph yung motor niya at ni Ma'am Raquel. Sabi niya, okay ngaya. Nung mga 9:30 PM, dumating na sir, kinuha na yung motor. Nung Monday, sinabihan ko siya, huli na daw ang lahat kasi sinabi na sa kanya nung chip tech na nilabas na yung motor. Yun ang kaya ako daw tinanggal. Inaamin nyo po ba na nagkaroon ka ng violation na inilabas nyo po yung motorsiklo? Ay, wala pong violation dun. Kasi po, ipinaalam ko po dun sa namin, chip tech, siya ang nagre-release po ng lahat ng gamit dun. Opo. Wala po akong nilabag kasi sinabi ko po dun. Saka, wala naman nga po siya ng time na yon. Tama po ba yung mga explanation nila or reason kung bakit ka tinatanggal po dun sa kumpanya? Hindi po, mali po eh. Kasi hindi nga nila alam. Inimbestigahan pa ako nila doon mismo kung bakit anong nangyari. Dahil sa motor, ito talaga ang issue nakalagay dito. Kinuwento niya sa akin, ano daw yung dating manager, nag-resign na, iniwan daw sila sa ere. Tapos yun nga, may alitan silang dalawa. Yung galit niya doon sa dating manager, sa akin niya po inaano. Hindi na rin naging maganda ang naging usapan sa pagitan ni Ruel at ng kanyang ahensya. Ang sabi niya sa akin, mag-report ka na lang sa Manila. Sabi ko, ba't ako sir magre-report? Itinanggal nyo na nga ako dito, hindi niyo pinagpa-duty. Sabi ko, paano ko makukuha yung kasban ko, saka yung sahod ko? Sabi niya, magpunta na ako sa Manila, mag-resign. Sinubukan namin anyayahan ang Night Owl Agency Incorporated na makapagsalita, ngunit tumanggi na sila ngayong hapon na magbigay ng anumang pahayag. Kung kaya't amin ang idinulog ito sa tanggapan ng Regional Security Unit, Region 5. Tama po ba itong ginawa ng isang manager na inganyuhin na mag-resign itong secure po natin, sir? Sa aking palagay po, sir, hindi po tama yan. Unless otherwise po, sir, kung mayroon siyang nagawa na labag sa rules and regulation ng isang agency. Kung yung security personnel na po yan, sir, ay may reklamo po sa kanyang agency, maaari lang po siyang dumulog sa aming tanggapan, mag-file po ng complaint against the PSA, at dito naman po ay may due process po tayo. So, ipapatawag natin both parties para malaman po natin kung sino po yung naglabag sa Republic Act 11917. Sa legal na aspeto, lumalabas na maaaring makapagsampa ng formal na reklamo si Ruel. Ngunit nang muli namin siyang tanungin sa kanyang nais mangyari, ito ang kanyang naging tugon. Para po sa akin, gusto ko na pong umalis sa kanila kasi hindi na po maganda eh. Gusto kong makuha itong mga benepisyong mga kinaltas nila sa akin. Makuha ko na po kasi wala po akong trabaho ngayon. Gagamitin ko po sa pag-apply. Pero po, yung ginawa nila, kung may pong mag-file tayo ng magpa-file po ako ng kaso kasi mali po yung ginawa nila sa akin na basta na lang po akong tatanggalin na wala naman po akong kasalanan. Dahil sa kanyang naging desisyon, ora mismo rin kaming nakipag-ugnayan sa tanggapan ng Department of Labor and Employment Albay. At agad ding naitakda ang araw ng paghaharap nila Ruel at ng ahensyang Night Owl Security Agency Incorporated. Nang dumating na ang hinihintay na araw ni Ruel, tumungo na ang aming team sa kanyang lugar upang sunduin siya at samahan sa kanilang formal na paghaharap. Hi sir. Good morning. Sa'yo itong sari-sari. Nice. Hello po. Okay, good morning. Sali at yung mahal ka ng tapos parts na kinanggal ko na. Wala naman itong yun.
Makalipas ang mag-iisang oras na pag-uusap, lumabas ng opisina si Ruel ng masaya at may hawak na sobre at kanya nang natanggap ang last pay nito mula sa kanyang ahensya. Formal na rin siyang nag-resign sa kanyang trabaho at nagkaayos na rin sila ng kanyang ahensya. Paano yan sir na wala kang ngayon trabaho? Ano yung pinagkakabisihan mo sa araw-araw? Ngayon po, tumutulong din sa tindahan. Tapos mayroon ako dyan na professional, nagpakain ng isda. Tapos yung taniman ko doon ng mga saging. Yun lang ang pinagkaabalan ko ngayon. Kamusta na yung benta nyo dito sa sari-sari store? Nakakatulong rin kahit paano, pero may ang benta dito kasi maraming tindahan, saka konti lang ang bahay dito. Gaano sir ka-importante sa inyo yung trabaho bilang security guard? Ay sa akin po, napaka-importante yun kasi yun ang buhay namin, pamilya ko eh. Diyan kami kumukuha ng lahat. Magpasalamat po ako sa Tabang Ora mismo. Nakuha ko na po yung pera na hinihingi ko sa agency. Ito po. Gagamitin ko po siya sa negosyo, yung iba savings din at sa pag-aaral ng mga anak ko. Mas malaki ito sa in-expect kong pera na nakuha sa agency. Maraming salamat po sa Tabang Ora mismo. Importanteng ipakita sa loob ng trabaho ang profesionalismo dahil ang magaling na pamumuno ay hindi lang nakikita sa tagumpay ng kumpanya, kundi sa pagrespeto at pagpapakita ng pagkakapantay-pantay sa bawat empleyado.